Hello titas, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Nasa parking kami ng Decathlon. Okay. Maghanap kami ng go to the other side, my love. Maghanap kami ng ballet shoes tsaka dress ni Ana. Itong ating aling maliit to. Hold lang ha. Yung suot ng ating aling maliit. Where's the... Oh, here. Dito na po tayo sa Decathlon kasi hanapan namin ng si Ana ng ballet shoes. What will you buy, love? You tell the titas what you want to buy. Wat ga je kopen? Ik weet niet hoe dat heet. Voor balletschoentjes, hè? Balletschoentjes, ja. Nung Friday kasi nag-try out siya sa sa ballet school. Dance may dance lesson sa ba. Tapos ballet yung pinili ng lola. Nagustuhan po ni Ana. So magle-lesson na po siya. Auto papa. Yung gamit din. Instead of our apartment is smooth, you can just stay in the tent, man. Bring a tent. Yeah, really Dutch. What? It's really Dutch. First time kong pumunta sa Decathlon na ito na malaki talaga siya ba. Usually yung mga Decathlon na pinapasukan ko yung sa mga mall lang. Ito malaki siya. Pagkatapos dito sa Decathlon, punta po kaming IKEA. May mga titingnan din kami doon. Papa, this one ba? Ito yung gusto ko sa garden namin, oh. Papa, this Yeah, but they are just for you, they're not. I know, but I mean, I saw in Gamma ba this one. It's good for the garden too. Yun lang. Tapos napili na si Ana. Anna, is schoentjes passen? Lang, I think it's better if you have something like this. Oh, look. May ganito ba? Or like this, there. You want this? Which one do you want? Yeah, but there's no like skirt, my love. You need something like that with skirt. Oh, let's find your size first. You go to Papa first. Go to Papa. Probeer die even. Ga even gaan zitten. Probeer te passen. Take that one. Over. No. Pakken. Probeer. Yeah. Take off. Other side. Help yourself, my love. Moet je met voeten. Sige na. Yan, may napili na po tayo for aling maliit. Ito yung pink as usual. Pink ang gusto. Pero gustong-gusto niya talaga yun. Kaso sabi ko pag medyo malaki na lang siya. Ayun naman nag-try sila ng gym shoes ni Ana para sa school. May gym class kasi siya. Titas, nasa IKEA na po kami. Medyo busy ngayon. Nasa kainan na kami. Hindi ko na kayo nadala doon sa loob kasi sobrang daming tao. And si Ana ang kulit. Ang likot-likot. So yung tatay, parang nasus na yung tatay. Si Rod po ay umorder ng pagkain. Si Ana naglalaro. And sobrang busy ng si Ana andun lang na side. Sobrang busy. Kaya pa kami dito. Kakain lang kami tapos magtitingin-tingin na ulit kami doon. Kay may may hinahanap pa nga kami ni Rod. Naghanap po kami ng bagong bed.
kasi si Ana may bagong bed na, tapos may mga hinahanap pa kaming gamit sa bahay. Hindi kami makapili na maayos kasi si Ana nagugutom na. So sabi ko sa tatay, ano na lang, balik na lang kami dito pag wala si Ana ba, para nakapili kami ng maayos. Kasi pag ganito, nagmamadali kami palagi. Tapos si Ruth din may race na panonoodin mamaya. So ganito talaga. Pero anyway, babalik na lang kami dito. May mga konting gamit kaming nakuha, pero alam niyo na, ang gamit na nakuha para sa bahay. May meatballs kami dito, salmon, ay hot chicken satay. The next day. Good morning. Hindi ko na po kayo nabalikan kahapon. Pasensya na. Na-busy ang nanay. Tsaka masama yung pakiramdam ko kahapon until now. Pero Monday na. So, trabaho po muna tayo, no? Balikan ko na lang po kayo later. I hope okay po kayo lahat. A few moments later. Na, hi, titas! Zijn we al voorbij, papa? Yan, sinundo na ako ni tsaka ni Ana. Ano na po ngayon? Kalimutan ko pa yung relo ko. Yung relo ko. Sa mga na ngayon, magsi 6 o'clock na po. Nag-overtime ako ng 1 oras. And because wala kaming time magluto na, wala akong time magluto, gutom naman. McDonald's na lang po kami, no? Can we also drop by Plus later? I need to buy something for tomorrow. You want soup tomorrow, Anna? Yes. Yeah? Chicken? You want chicken tomorrow? Yes. Ook egg. Also, so mag-adobo ako. Magluto ako ng adobo tonight para pagkatapos ng work bukas, diretso na lang kaming kain. Kasi si Ana naghahanap ng sabaw tsaka adobo din. So, gawa natin siya. Tomorrow is Tuesday. Uy! Ang huyab man! Ayaw, so tired lang. Mahaba. Lahat kami pagod. Si Ana pagod. Kasi after ng school, diretso to sa daycare eh. Bye, nanay. Tapos hanggang sa pick up siya ng papa niya. Bye na. Yeah, bye na. Sana see you later, titas! See you later, titas. Nandito na kami. Hinihintay na namin yung order namin. Medyo natagalan. Where are you? I'm hungry. What will you eat? Hamburger And? fish with mayonnaise and water. Sumanoy ka daghan And chicken nuggets. Ulo ko daghan na, oy. Sumanoy. Er 3 dingen. Yeah. But why is your eye always red on this side, love? Is there like a ball or something? I think there is, yeah. Ito yung paboritong spot ni Ana kay may nakakapaglaro siya dito. You're not playing anymore, love. You don't wanna play anymore? Just go home. Please. Yeah. Very kuya. Daisa? It's not working so good. Yeah, because there's a lot of stuff on the screen. That's why. So, dun yung ilagay. Oh, mama, hier. De vliegtuig. The Luftballon stuff. Luftballon. Is ook een hele ja, hier. Is it working? One eternity later. Hello, titas. Bahay na po kami. Si Ruth tsaka si Ana nasa baba pa. Diretso ako dito sa taas para magbihis ka agad. Sakit po ng ulo ko. Magtatatlong araw na to. Parang hindi na siya normal. Baka magkakaroon ako or what? Hindi ko alam.
ipakita ko pala sa inyo ang bagong kwarto ni Ana. Ang bagong kwarto? Yung room ni Ana. Kay pinalitan po yung bed na niya. Ito na po ang bagong kwarto ni, bagong bed ni Aling Maliit. Yan. Kahapon nabili namin to. Nakita niyo doon sa IKEA. Yan yung nabili, isa sa nabili namin. And yeah, doon na siya sa taas na natutulog. Yung old na matras namin, yun ang gamit namin. Yan. Hindi ko na po abot. So yan, gustong-gusto niya po ito. Kasi dito na siya nakapag-drawing. And sinadya namin ganito ang bilhin kasi na ito siya, parang footrest niya mismo ba. So dito na po yung art room niya o art spot. I hope magamit niya to ng ilang taon. Gustong-gusto niya. Palitan natin ang light. Ayan, nag-iiba po ang light dyan. And ako'y magbibihis muna. Sakit talaga ng ulo ko. Grabe. Hindi normal. Sakit. Uy, it's either high blood ako or mataas yung sugar ko or magkakaroon ako. Matagal na po akong hindi nagka-headache ng ganito. But yeah, balikan ko na po kayo, no? Bihis po muna ako. The next day. Hello, titas. Tuesday na po. Hindi ko na naman na yung video kahapon na maayos. Pasensya na po. Grabe ang mga pangyayari sa mga nakaraang araw. Char lang. Ito ang init. Kakarating ko lang talaga ng bahay, guys. Galing trabaho. Pero ano na po dito, 3:30. 2:30 po ako natapos. Pinag-break lang ako. Tapos nung bumalik ako sa baba, sabi, gusto ko ba daw umuwi? Sabi ko, hala, sure? So niya, pwede daw akong umuwi. Sabi, so pinauwi. Hindi naman ako lang. May mga ibang trabaho din ako sa morning shift na pinayagang umuwi kasi nga nasabi ko diba na medyo masama po yung pakiramdam ko the past few days, kaya kahapon pagdating maaga po akong natulog. Kung makikita nyo lang po yung bahay ko, Diyos ko, ang kalat po sa bahay, doon sa taas ang daming ligpitin kasi nga ilang araw na hindi ko maasikaso yung bahay na maayos kay masama yung pakiramdam ko. But yeah, medyo hopefully okay naman na. Hindi ko alam bakit sumasakit po yung ulo ko nga. Ay nako, tumatanda. Mag-38 na po ako this month na, September. Grabe. But anyway, nagpasundo po ako sa aking father-in-law and then nag-drop by po ako sa Action kasi may mga bibilhin ako na konting bagay. Pero naisip ko, since my time naman na ako, bumili po ako ng mga anik-anik para sa balikbayan box kasi nga hindi pa puno. So, pang puno ng balikbayan box, ayan, may natural honey na argan oil. Ayan. Dalawa po itong kinuha ko. So, siguro ibigay ko to sa mga tsahin ko. Dalawa lang naman to. So, lagyan ko po sila ng mga pangalan para hindi magsagul-sagul ba. And then, ito po palagi po yung mga perfume na binibili ko na mga pasalubong. Kasi sobrang bango din. And I think mas mahal to siya sa Pilipinas. Pag mga perfume po, mas mura dito. Mamili. So, ayan. Iba-iba na po yung mga perfume na prepare ko, no? Ito para sa bahay to doon sa bahay namin sa Pilipinas. Yung para sa CR. Kasi hindi ako masyado nakakita kaagad ng mga ganito. Isa kay mama, isa sa bahay ko. Tapos, isa din dito sa amin. Yan. Itry ko din ito siya para dito sa bahay. And then, bumili na naman po ako ng fake plant kasi nga white na white doon sa ano ko, diba? Doon sa aking computer table, lagay natin. So, nailagay ko na. Bumili din po ako ng menstruation pads. Ito para to sa dito sa baba. Pang
panglinis ko. And then, more pangluto para kay mama ito. Ayan. Picturean ko siya para kay mama. Isend ko sa kanya. And then, bumili din po ako isa-isa kami. Kasi, color natin. So, ito para dito sa bahay. And ito para kay mama. Ito siya, saucepan. Kasi I think walang saucepan si mama. Yan, lagay natin yan sa box para mali. Happy naman yung nanay natin. May cotton buds din po ako dito. O, di ba ang ending ng vlog natin ay haul? Nag-haul naman eh. Ito may perfume din po tayo. Ano siya? Guess Effect Cool plus Aloe. So, parang fresh na amoy to. Parang may ganito na din kami. Doon sa box. Pero, try ko lang to. Baka magustuhan ng family ba yan? Umbro. Yun ba yung pagbasa nito? Hindi ko alam. Tapos may mga guest din po ako na ganito, mga mist. Yan. Parehas lang sila. Okay lang yan kasi mga pasalubong naman po ito. Hindi ko pa alam sinong ano nito. Siguro sa mga kapatid ko. And then, ito nga. Ayan. Dalawa na sila. Tapos, ito para to kay ano, kay mama. Hindi ko nahanapan ng ano to, mga partner. Pang picturean ko sila para ma-excite yung ma-excite yung nanay ko. And dito para to sa bahay itong pang biodegradable na waste. And ito para sa mga CR namin. Ano pa ba to? Ay. Yun lang. Napabili ako doon ng bag. Ito, dalhin ko din to sa Pilipinas para kay mama. Pag yung nabi-beach sila or kahit ano, ito lang yung dalhin ko. O, yan. Malaki po to siya na shopping bag. Yan. Malaki pa sa akin. So, bigay ko to sa nanay ko. Kasi may marami namang mga shopping bags dito. But yeah, anyway, pasensya na po no at connect ko lang yung ating mga pa-video kasi hindi po talaga ako nakakapag-vlog ng maayos these days. Pasensya na po sa mga titas natin. Thank you po sa nag-message at nag-comment. Si Ma'am Vivian din nag-message siya na get well soon, ganun. So, thank you po. May mga videos naman po ako na vlog ko pa dati. Hindi ko pa lang po sila na-edit, no? Pasensya na po talaga. So, may gap po yung ating vlog. Pasensya na talaga. Siyempre, pag mas may time, mag-upload and mag-vlog po ako. I hope nag-enjoy po kayo kahit papano sa video ito. And see you na naman po sa susunod nating pa-video. Maraming salamat. Doei, mush mush pabush.